morning! Nandito na naman po kami. Magluluto po ako ngayon ng ginataang nangka. Ito po yung mga ingredients po na gagamitin ko. Sibuyas po. Sibuyas. Ito po yung ahos. Red bell pepper. Tanglad at saka sibuyas, dahong sibuyas. Ito po yung nangka. Nilaga ko na po siya kanina. At ito po yung, at lalagyan ko po siya ng bulinaw po yung tawag dito sa amin. Yung ganito. Kasi ito po yung nagbibigay ng sarap po sa ginataang nangka natin. At saka, of course po, yung kakanggata. Ano po, ang sibuyas. Simulan na po natin lutuin. Anuhin ko po muna yung mga tabi lang natin. Ayan, tapos na po lahat yung mga ingredients ko. Tapos ko na po nahiwa lahat. So, tara na po, simulan na natin magluto ng ginataang nangka.